Hello mga friends! Nandito tayo ngayon sa bayan ng CALASIAO dito sa Pangasinan. Bali tignan natin ang kanilang mga silaw-silaw o pailaw ngayong Kapaskuhan 2024. Welcome to my channel. Kung meron silaw-silaw at mga udan at dagupan, hindi rin magpapatalo ang bayan ng CALASIAO. At ito ang kanilang pinagmamalaking SILEW at CALASIAO 2024. Ito po yun. Panoodin nyo mga friends hanggang sa dulo ang vlog kong ito. Okay? Enjoy watching na lang po!
O ano na mga friends, bali hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Ipinakita ko lang sa inyo itong SILEW SILEW at CALASIAO 2024. Pero bago ako tuluyang magpaalam, gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutang paki-like at paki-subscribe itong aking channel. Pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa darating ko pang mga panibagong vlogs. At paki-follow nyo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? Merry Christmas to all! Happy Holidays! Bye-bye!